Welcome back mga ka-studio to another video. And today's episode po mga ka-studio ay ang celebration na po natin ng 100,000 subscriber celebration. Ayan po. Yay! So, itong video na to mga ka-studio ay handog namin sa lahat po ng mga subscribers po namin. Kaya mayroon po kaming surprise din po sa huli ng video nito. So, please watch this video until the end po. Kasi mayroon po kaming surprise din po. Maliit lang po para sa mga subscribers. Yes po. Tsaka po, naka-release na po kami ng bagong t-shirt. Ito po, yung Visaya Studio shirt. Yes po. So, ayan mga ka-studio. Ang dami po naming mga pagkain ngayon mga studio dahil nga celebration today. Kaya taos puso po kami nagpapasalamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa amin. Simula nung nag-start pa lang kami sa YouTube po. Grabe talaga, sobrang hirap po talaga na maabot itong 100,000 celebration na ito. Yes po. So bihira lang po talaga yung nakakadating dito po. Kaya kami po, hindi namin expect na dadating kami dito sa 100,000 subscribers po. Kaya maraming salamat po talaga sa lahat ng nag-support sa amin at nakakita po ng mga good sides pati po ng mga bad sides ng yung mga vlog namin po. And we try to improve po our video po as much as possible po. At sa katunayan nga po, halos lahat po ng mga kinikita namin dito sa YT po, in-invest po talaga namin sa camera, sa lights, para lang po mapaganda po yung setup namin. Gi-invest po talaga kami para lang ma-improve din po namin sa nakikita po namin na dapat ma-improve sa channel. So sana po ipagpatuloy nyo po yung pagsuporta sa amin hanggang sa ma-reach po namin yung second goal natin po na maging 1 million subscribers. Pero napakahirap po nung dami pong challenges lalo na po sa niche po natin na mukbang po. Napakahirap po talaga kasi ang daming dapat i-consider po ba dahil sa mga kinakain, mga unhealthy, yung ibang mga kinakain, so need talaga mag-exercise. Kitang-kita naman po sa katawan namin po na tumataba na po kami, nag-gain po talaga kami ng weight kahit po nag-exercise po kami. Ganyan po talaga po kasi kinakain po talaga namin at hindi namin sinasayang po yung mga pagkain ba. Kaya natural lang po talaga na nakikita po sa katawan namin kung na lumaki po kami. So ikaw anong masabi mo para sa mga subscribers natin ngayon? Sa lahat po ng nag-subscribe at sa mga subscribers namin po, maraming salamat po sa inyong suporta simula nung nagsimula pa kami hanggang ngayon po. Sana po ay pagpatuloy po ninyong suportahan ang aming channel po, ang aming pamilya po. Maraming salamat po. Sa lahat po ng mga nag-sponsor po sa amin at sa lahat po ng mga nakakulab namin, sa lahat po ng mga nagpadala ng package at tumulong po dito sa channel namin, maraming salamat po. Isa po kayo sa mga naging dahilan po na maabot namin itong 100,000 subscribers na ito po. Heavenly Father, thank you so much for this day. Thank you for all the blessings you bestowed unto us. You have provided us with more than we could have ever imagined. You have given us 100,000 subscribers to be our new family and friends, who always there to support us. Please bless this food in front of us, and please bless the family who sponsored this food. May this food strengthen and nourish us. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ayan mga ka-studio, yun nga po, before tayo kakain, magpapasalamat muna tayo sa
nag-sponsor ng mga pagkain na ito mga studio. Sobrang dami po nito. Ang babait po ng pamilya po nila. Walang iba po kundi yung friend po namin na Bisaya din po na mayroon po silang channel din po, si Ben and Yuri. Magandang araw mga ka-studio! Hello Sir Brax, hello Ma'am Gretch, and hello Sax! Kami po pala si Ben and Yuri. Una sa lahat, congratulations and happy 100,000 subscribers po sa inyo mga ka-studio. Deserve na deserve nyo po dahil ang dami nyo pong natutulungan ng mga aspiring mukbangers at mga maliliit na channel kagaya namin. Gustong gusto po namin maging bahagi sa selebrasyon na ito, kaya po bilang pasasalamat ay nag-share po kami ng kaunting blessings namin. Sana po ay ma-enjoy nyo po. Inaaniyahan po namin kayo sa aming munting channel para makisaya at makikain sa aming mga mukbang episode. Thank you ulit and congratulations mga ka-studio! Daghan kayong salamat Sir Ben, Ma'am Yuri sa pag-sponsor sa pagkaon namo karon. Daghan kayong salamat sa pagduyog sa amo ang celebration sa 100K karong adlaw. Salamat kayo, ma'am ug sir. Kasama din pala namin ngayon mga studio si Ace Ace. Tambay. Ayan. Mayroon na po pala siyang channel. Meron ko ang Yung channel po niya ay Ace Tambay. Ayan, puntahan mo natin yan mga studio. Bago lang po yung channel niya. Oh. Muli. Ireo, kuha mo. kasaks pa. Yan. Nader yung mga serving spoon pa. Wow. Thank you pa. Ito, merong suka mga studio. Ito yung chicharon. Ano, punta mo na po ni suka dahil. Kuha ba? Kain po tayo. Sa lahat po nung nanonood sa amin ngayon, kain po tayo. Ano yung humba oh? Na itlog oh. Jadi kuha dito din. Yun to, gumuon kay kuha. Nadyan na ba gani oh? Brada din rin. Mga on mga studio. Kain po tayo. Ha? Shrimp mo ha? Yan. Yan, dito ako pa sa kuha. Dito ako sa chicken curding blue. Yan. Chicken carding blue. Ikaw, be chicken? Gusto mo chicken? Itong lahat ng mga pagkain na ito mga ka-studio, na-order namin sa Renipit Catering Services. Grabe ang sasarap po. Ang humba nila, lamiaw. Kilawi mo? Ito muna sa akin. Ayan mo na siya. Gamit nyo? Ang kanipod pa, lami kayo pa. Silawi pa. Hindi ako ng mayonnaise. Ang mayo na. Shrimp mo? Bigyan mo siya pa. Doon. Ito? Gamitin mo. Ito na? Shrimp? Sarap. Grabe, kadaghan na ni mga studio. Kamo na i-share sa among mga pamilya. Dami kay lang humba yun eh. Binahan ka ni Mayo eh. Dami silang timpla no? Wait up.
Ito na ako tubig. Nagkaon ko. Sosa. Sa shrimp. Mm. Ikan sa ulo ba? Pagana. Wala kuha. Tikman natin to mga ka-studio. Yan. Thank you. Lagyan natin to ng kung ano? Sauce. Yan. Sarap ang shrimp. Sarap dito. Mama, sarap ang shrimp. Yan, balhin doon Rebe. Yan, ito sa akin pang. Mm. Lagyan sa dito. Sarap guys. Yan, ito. Wow. Konti lang. Nahulog. Yung shrimp po nito, naubos na ni Sax, oh. Ito pa, Bio. Yan. Ito naman mga ka-studio. Okay. Tikman natin to. Ito kawal sa tubig na. Loob natin dito. Sawa niya. Uy. Mm. Hinay. Kailangan mas bani mo pa naabot naman sa kadiha. Pero pa bin naabot din sa kong pili. Kwarta mga ka-studio. Natikman ko na kasi halos lahat doon. Kaya lumipat ako dito. Sarap. Sarap. Yo. By the way mga studio, i-reveal po namin yung mechanics po ng parapol po namin after po namin kumain. So, gustong gusto ko to. Ano? Ito ni Papa. Chicken cordon bleu. Chicken cordon bleu. Wow. Yan, isang subo. Grabe. Bago po muna ako magpatuloy kumain po, magpapasalamat po muna ako sa mga taong ito na grabe po yung suporta sa amin po. Sobra-sobra po. Unang-una po si Tita Matea Klein. Hi po Tita, maraming salamat po Tita sa suporta mo sa pamilya po sa amin po. Kain po tayo. Ayan po. Kung sobrang excited po namin po, mas lalo na po yung excitement nyo po. Maraming salamat po Tita. Ma'am Janet din po. Hi Ma'am Janet at sa family nyo po. Maraming salamat. Kay Ma'am Christine Ugawa. Maraming salamat Ma'am. Ma'am Sheila Romares. Sir Arnold. Si Sir Bernie at saka si Ma'am Antoinette. Sa family po. Maraming salamat Ma'am. Si Ma'am Annalyn, yung nag-sponsor sa atin ng kuan pa ba? Busing Kaloy. Boss Kaloy, hello. Tita Maris. So, Tita Maris, Ate Cathy, Tita Tess. Sobrang dami pa po. Grabe po. Tikman natin guys. Tamis. Sarap to ah. Yan. Creamy mango float. Tikman natin. Ikaw bang? Creamy mango float. Wow. Po dako. Pa. Yan. Creamy mango float po dako pa. Palingi, biha. Mm. Yan. Kaming dalawa ni Sax dito. Mm. Creamy mango naman. Dami ah. Sarap. Sarap. Kodok. Nahulog. Mm. Yan.
after this video po, wag po natin kalimutan na puntahan po yung nag-sponsor po sa atin ito ngayon, Ben and Yuri po. Maraming salamat po talaga. Ayan mga ka-studio, iwain na natin yung cake. Takadaghan. Daming chocolate ah. Daming chocolate ito. Ang ganda ng cake natin, ma'am. Tikman natin to, pang YouTube talaga. Kakanta ba tayo? Ng happy birthday? Kanta. Happy 100K. Happy. Uy, 100K. may YouTube. Happy. 100K. Happy 100K. Yay! Wow! Uy. Yan. Yan. Impyong po na diya. Kira na. Yan diya, manskin ako. Yan yung paborito mo, be. Gusto mo to? Lagay dito. Oh. Grabe, ang dami nating handa na. Maraming salamat talaga, Sir Ben and Ma'am Yuri. Di mo doy. Oh. Yan, yung cake natin. Kanya ko. Yan, kirahin natin to. Kana, kirahin na. Ini oh. Sus na chocolate. Tang is ka ni. Daw. Sarap. Daw. Tikman natin. Sarap nila. Sarap yung cake niya pang. Ano ito? Hindi masyadong matamis, no? Daghan kayong salamat, Ben and Yuri. Huwag po natin kalimutan ka-studio. Puntahan din po natin sila at i-subscribe. Maraming salamat. Ito na po yung sorpresa na handog namin sa inyo mga ka-studio. Magpaparapol po kami ng 5 Visayat Studios t-shirt. Ayan, ganito po na klase po. At saka depende na lang po yan sa sizes po nung kuan ba. Mananalo po. Yes po. Napakasimple lang po ng mechanics po para makasali po sa mga gusto lang po na sumali po sa parapol na ito po. Yung mechanic po natin, please share 1 video lang po sa Facebook po niyo galing sa aming YouTube channel po. Tapos paki-screenshot po, tas i-send po sa amin sa Facebook page yung screenshot po. Yun lang po at magkakaroon na po kayo ng entry po para sa parapol. Yan. Kailan yung parapol, Pam? So, ang parapol po natin mga ka-studio ay sa July October. ang parapol po natin mga ka-studio ay this coming October 29. Ayan. Live po tayo niyan mga ka-studio. Dapat po nandun po sa live yung sumali po yung para pagbunot natin kung pangalan niya yung napili, dapat nandun talaga siya sa live mismo, sumali siya. So sa October 29, 7 PM po ng gabi, magla-live po kami para sa raffle na po yan. Yan, tapos na po kami kumain mga ka-studio. Grabe, sobrang busog po namin po. Once again po, magpapasalamat po ako ulit sa nag-sponsor po sa lahat na pagkain namin ngayon, sina Ben and Yuri po. Please help us support their channel din po. Maraming salamat mga ka-studio. At sa lahat po ng mga VIP members namin, sa lahat ng Filipino mukbangers, mga classmates, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-super chat sa amin, sa lahat ng nag-support, sa lahat po ng nagmamahal. Maraming salamat po. Magpapaalam na po kami mga ka-studio. Maraming salamat po sa lahat na nakiselebrate sa amin ngayon po. Sige. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!